Bella. At ang Cessna 340 na may 4 na pasahero at kinukumpirma pa kung ang wreckage nga nito ang natagpuan sa bahagi ng Mayon Volcano sa Kamalig, Albay. Ang air travel naman, isa sa pinaka-safe mode of travel, mas mataas, maliit ang chance na magkaroon ng insidente o aksidente. Batay sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines, hindi bababa sa 13 kaso ng aksidente ang kinasangkutan ng mga Cessna aircraft simula March 2019 hanggang April 2022. Ang sanhi ng aksidente, kadalasan ay human o technical error. Paliwanag ng CAAP, dumadaan daw sa masusing inspeksyon ang bawat eroplano bago mabigyan ng Certificate of Airworthiness. Sagot din ng CAAP kung kailangang pansamantalang suspendihin ang operasyon ng mga Cessna aircraft. Iba ho kasi ang treatment sa commercial aircraft, unlike sa Air Force po, Philippine Air Force, pag isang model ang nagka-problema, lahat ho yung grounded. Dito po sa issue ng ating Cessna, marami ho kasi individual owner niyan at mostly mga flying school. Kaya hindi naman natin pwedeng basta nagkaroon ng issue sa isang Cessna operated by another company, kailangan hindi po pwedeng ipahintuin naman yung operations ng ibang aircraft. Ayon kay Albay Representative Joey Salceda, mahalaga ring tingnan kung nakakasabay ba ang bansa pagdating sa air tracking at navigational systems. Tila hirap daw kasing mahanap ang mga nawawalang eroplano. Compliant naman kami sa ICAO, but tama po yung sinabi ni Congressman Salceda, may improve pa ho natin yan at kailangan ho ng assistin ng ating gobyerno para at least makapurchase ng bagong equipment. Ayon kay Salceda na chairman ng House Ways and Means Committee, makikipagtulungan siya sa Transportation Department para matukoy at mahanapan ng solusyon ang mga problema sa air transportation structures ng bansa. George Cahiles, CNN Philippines. Nitong January 24 nang mawala ang isa pang Cessna plane sa Isabela at hindi pa ito natatagpuan hanggang ngayon, pahirapan ang paghanap sa eroplano. Bukod sa masungit ang panahon, balaki din ang mabundok na Sierra Madre. 6 ang sakay ng nawawalang Cessna na papunta sana ng bayan ng Mahunacon sa Isabela. Ilalabas na ng Senado ang report kaugnay sa nangyaring aberya sa Ninoy Aquino International Airport nitong bagong taon. Ayon kay Senator Grace Poe na siyang chair ng Public Services Committee, target itong ma-release sa susunod na linggo. Kasama sa findings ng panel ang mga dahilan ng insidente, ang mga mananagot at mga rekomendasyon para maayos ang sistema. Dagdag pa ng senadora na isusulong niya ang mga batas para kumita ang Civil Aviation Authority of the Philippines at mapaunlad ang maintenance ng mga gamit nito. When it comes to actual sabotage, nakita ko kasi nung pumunta tayo doon, ang daming sira at hindi mukhang nasira dahil na sabotage. Mukhang makikita mo tunaw na yung wires. These things don't happen overnight. For many years now, there has not really been a proper maintenance. Halos 65,000 na pasahero ang apektado nang magkaproblema ang Communication, Navigation at Surveillance System o CNS ng Air Traffic Management Center ng CAAP. Tukoy na ang persons of interest sa pananambang sa gobernador ng Lanao del Sur noong Biyernes pero wala pang mga suspects sa isa pang ambush kahapon sa Nueva Vizcaya kung saan napatay ang isang vice-alkalde mula Cagayan. May report si Chrissy Dumatulak. Sunog na at hindi na mapakinabangan nang natagpuan ng mga otoridad ang sasakyang ito sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya, Lunes ng madaling araw. Ito ang hinihinalang ginamit na getaway vehicle sa pananambang kay Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pula ang plakang nakakabit sa sasakyan. Plaka para lang sa government vehicles. Rehistrado raw sa sasakyang nasa compound ng Nueva Vizcaya State University. Pero matagal na raw sira ang sasakyan. Ini-engage na ngayon yung university, bakit nakuha yung plate number sa isang parang impounded or beyond economic repair na sasakyan. So how come nasa possession ng mga perpetrators?
Inaalam din kung pulis ang mga suspect dahil nakita silang nakasuot ng pixelized PNP uniform nang maganapang insidente. Dahil dito balak nang i-regulate ng PNP ang pagbili ng uniforme ng pulis. Dapat hinga ng mga kaukulang identification na card yung mga bumibili at nagbigay din siya ng direktiba sa ating pong anti-cybercrime group, lalo-lalo na yung mga nagbebenta na uniforme online ay dapat pong hulihin yan. Mula del Sur Governor Mamintal Adyong. Sinabi ni General Asurin na tukoy na nila ang persons of interest pero ayaw munang pangalanan kung sino-sino ang mga ito habang tungkol naman sa pagpapatupad ng gun ban, hindi raw muna ito ipatutupad sa Nueva Vizcaya dahil inaantay pa ang rekomendasyon ng Cagayan Regional Director. Pero ipinag-utos na ni Azurin ang pagpapatupad ng gun ban sa Lanao del Sur, Maguindanao at 63 barangay sa North Cotabato. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. Bumuo na ng Special Task Force ang Philippine National Police matapos ang pang-ambush sa gobernador ng Lanao del Sur kasama sa tinatanong ng investigador ang mga residente kung saan nangyari ang pamamaril. Malaki raw kasi ang ambag nila sa paglutas ng kaso ni Governor Mamintal Adyong. Kasama rin sa investigasyon ng mga rebelding komunista at notorious drug syndicates. Hiniling na rin ng Bangsamoro Region ang tulong ng Moro Islamic Liberation Front o MILF para mapanatili ang at Estados Unidos. Alamin ang sagot ng Pangulo. At search and rescue operations sa Turkey unti-unti nang itinitigil 2 linggo makalipas ay human o technical error. Paliwanag ng kaap, dumadaan daw sa masusing inspeksyon ang bawat eroplano bago mabigyan ng Certificate of Airworthiness. Sagot din ng kaap kung ang pagbangon sang ekonomiya dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukol COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN, DYKB, Radyo Ronda Bacolod, 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong nga digital transmitter, ang RPN, DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog, mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tag sa kadomingo nga adlaw, alas 4 sang hapon, dili lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod.
Ini si Ronda Renante dong Rambo Malaay, nagaagda sa inyo nga pagpamati sa Ronda Hanay sa barangay. Tagsa ka Domingo nga adlaw, alas 10, tuktob alas 11 ang takna sang aga. Diri lamang sa RPN DYKB 41004 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Radyo Ronda Balita. Tagsa ka alas 6 sang aga, Lunes tugto Biyernes nga adlaw, kabahin sang Merkado Publiko ni Ronda Vic Mercado. Diri lamang sa RPN DYKB 41004. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, nanindigan si Pangulong Marcos na walang makakaagaw ng kahit katiting ng teritoryo ng Pilipinas. Pero hindi pa raw sapat ang pambabraso ng China para gamitin ang defense treaty ng bansa at Estados Unidos. May ulat ang aming correspondent, Chrissy Di Matulak. Ang Pangulo ang nanguna sa Trooping the Line o inspeksyon ng mga kawal sa taunang homecoming ng PMA sa Fort del Pilar. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Marcos na ipaglalaban ng bansa ang bawat isla na sakop ng teritoryo nito. This country will not lose 1 inch of its territory. We will continue to uphold. We will continue to uphold our territorial integrity and sovereignty in accordance with our Constitution and with international law. We will work with our neighbors to secure the safety and security of our peoples. Ang maritime dispute ay muling uminit kamakailan matapos tutukan ng Chinese Coast Guard ng military-grade laser ang isang Philippine Coast Guard vessel. Kasunod ng insidente, ipinatawag ni Pangulong Marcos ang Chinese Ambassador to the Philippines para ipaabot ang kanyang pagkabahala sa insidente. Pero wala pang balak ang Pangulo na gamitin ang Mutual Defense Treaty, isang kasunduan kung saan ang Amerika ay tutulong sa Pilipinas sakaling atakihin ito ng sinuman. We are in constant contact, of course, with our treaty partners, not only with the United States, but also our ASEAN partners and our partners here in Asia. And that, I think, is the better recourse rather than to go directly to the Mutual Defense Treaty, which, again, I am very concerned would provoke the tensions rather than cool the tensions down. Kaugnay naman sa muling pagbubukas ng investigasyon ng International Criminal Court sa madugong drug war ng nagdaang administrasyon, tahasang sinabi ng Pangulo na hindi siya sang-ayon dito dahil may sarili tayong justice system na gumagana. We do not need assistance from any outside entity. The Philippines is a sovereign nation, and we are not colonies anymore of these former imperialists. So that is not something that we consider to be a legitimate judgment. So until those questions of jurisdiction and the effects on the sovereignty of the Republic are sufficiently answered, I cannot cooperate with them. Ang pahayag na ito ng Pangulo ay sinang-ayunan ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin. So far, ongoing pa rin yung ating pagre-revisa ng mga different cases na sinasabi ng yung mga gustong ICC ang mag-take over. Gaya nung sinabi ng ating Pangulo is we have a working justice system. So I think we have to follow the lead of our President. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. Tinitingnan naman ng Philippine Coast Guard ang iba't ibang paraan para tugunan ang panliligalig o harassment sa West Philippine Sea gaya ng panunutok ng Chinese Coast Guard ng military-grade laser. Nagulat si Tristan Odalo. Target ng Philippine Coast Guard na baguhin ang ilan sa kanilang mga protocol pagdating sa mga agresibong aksyon sa West Philippine Sea. Isa sa mga pinag-aaralan ay ang pagtugon sa laser technology. We are currently including the use of laser technology in our rules of on the use of force.
But again, our rules on the use of force has to be approved by the National Task Force West Philippine Sea. Aminado ang PCG na wala silang laser technology kaya hinihingi nila ang tulong ng ilang mga bansa tulad ng Estados Unidos at Japan. Pinanindigan naman ng PCG na hindi commercial laser ang itinutok ng China Coast Guard sa kanilang mga tauhan na nagresulta sa pansamantalang pagkabulag ng mga ito. We have already presented the videos and the photos that we experienced during the patrol of our Coast Guard vessel. It doesn't appear that the one that he is presenting to the public last Friday is the exact instrument that was used towards a Philippine Coast Guard vessel. And I cannot imagine how that kind of small gadget can project so much intensity of light. Umaasa rin ang PCG na magkakaroon sila ng sapat na pondo para sa kanilang modernization program. Right now, the Philippine Coast Guard only has 3 offshore patrol vessels. It is very important for us to have offshore patrol vessels because these are the types of vessel that can last for more than 10 days at sea. These are the types of vessels that can extend our patrolling in the West Philippine Sea. I think more than 20 offshore patrol vessels is what the Philippine Coast Guard needs. Joint Coast Guard patrols ang isa sa tinitignang option ng Philippine Coast Guard para mapalakas ang presensya nito sa West Philippine Sea. At sa lahat ng nagaganap ng negosasyon o pag-uusap, ang pinakamalaki raw na posibilidad sa ngayon ay ang joint patrol sa pagitan ng US Coast Guard. I can only speak for the Philippine Coast Guard and the United States Coast Guard. As I always mention, there are a lot of common mandates for these 2 Coast Guards. We support maritime safety, we protect the marine environment, and we also carry out maritime law enforcement. Samantala, muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na walang isusuko ni katiting na teritoryo ang Pilipinas. It was clear from the President that the Philippine Coast Guard was tasked to do a constant rotation of our vessel and to strategically deploy our offshore patrol vessel in our exclusive economic zone. And hearing that kind of statement from the President, it boosts our morale. That despite of the danger and the challenging situation in the West Philippine Sea, our Coast Guard personnel are always willing to hold the line. Sa isang security conference naman sa Germany, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na araw-araw nakararanas ang mga Pilipino ng harassment sa West Philippine Sea. On a day-to-day basis, there are still many events occurring in the South China Sea. And there are daily incidents, at least as far as we see it, of cases of harassment or land reclamation, which in many cases have been depriving the Philippines of the use of our exclusive economic zone. Nakapaghain ng higit 70 diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Panawagan naman ng Beijing, dapat dagdagan pa ang mga channel na maaaring makapag-usap ang dalawang bansa para hindi na maulit ang insidente katulad ng sa Ayungin Shoal. Tristan Odalo, CNN Philippines. Inirekomenda ng isang prosecutor ng International Criminal Court na ibasura ang apela ng Pilipinas na itigil ang ICC probe sa war on drugs ng bansa. Sinabi ni Karim Khan na kailangang ipagpatuloy ang pagsisiyasat ng International Court dahil wala namang napresentang argumento ang gobyerno para itigil ang investigasyon. January 26 na magdesisyon ng ICC na ipagpatuloy ang pag-imbestiga sa drug war sa ilalim ng Duterte administration. Pero nitong February 6 umapela ang Solicitor General sa ICC na harangin ng probe. Git ng gobyerno, walang jurisdiction ng International Tribunal sa Pilipinas dahil kumalas na ito sa ICC noong panahon pa ng Duterte administration. Dinipensahan ng Justice Department ang ilang mambabata sa paghahain ng resolusyon para proteksyonan si Pangulong Rodrigo Duterte, si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC probe. Sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla may political agenda ang International Tribunal. Iginit din ng DOJ epektibo ang justice system ng bansa kaya iligal ang panghimasok ng ICC sa Pilipinas. If they want to put into themselves the judicial power of this country, then they will be committing a violation of our legal system, of our law. So it's just a fair warning that do not monkey around with our legal system. Pinangunahan ni Pampanga Representative Gloria Arroyo ang paghahain ng resolusyon para bigyan proteksyon o para protektahan si Duterte.
Makipagpulong ang European Union parliamentarians sa Foreign Affairs Department sa Miyerkules pag-uusapan ng mga lawmakers ng EU at ng DFA ang kanilang kooperasyon sa ekonomiya at seguridad. Kasama rin sa dialogo ang human rights at national reforms sa justice system ng bansa. Bukod sa DFA, makipagkita rin ang mga kinatawan ng EU Parliament kay Justice Secretary Boying Remulla. Bibisita rin sila sa Senado at Kamara para sa usapin ng pagpasa ng mga batas. Bukas, sisimula ng Senado ang investigasyon sa hininalang human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport ay kay Senator Grace Poe. Madaling magpuslit ng tao kung saan sumasakay ang mga pasahero ng chartered flights. Ang detalye mula kay Hour Santos. Pinuna ni Senador Grace Poe ang anyay maluwag na seguridad sa tarmac ng Ninoy Aquino International Airport kung saan sumasakay ang mga pasahero ng chartered o private flights. Wala man lang daw CCTV camera rito at madali raw magpuslit ng tao. Banta raw ito sa seguridad ng bansa. Nalaman natin na kunyari ibigay mo lang kung anong model ng sasakyan mo at anong plate number mo, yun na ang basihan ng clearance. Kung sinong nakasakay doon sa mga sasakyan na yon, hindi natin kilala kung sino. Imagine tarmac yon, kung nagdala sila ng mga kontrabando doon, o kung terorista silang nakasakay lang sa sasakyan na na-clear. Ganito raw ang nangyari sa isang insidente noong Pebrero 13. Pasado alas 10 ng gabi, 3 sasakyan ang dumating sa Balagbag Ramp, sakay ang 6 na dayuhang pasahero ng isang pribadong eroplano. Ani po, may isang pasaherong inihabol sa flight manifest, pero ang dumating, 2 sasakyan laman ng 8 mga mukhang Asyano. Malaking responsibilidad ng MIA dito. Bakit nila pinapayagan? Di ba nakita ang daming naghatid? Well-wishers daw. Sa huli, imbis na 1, 3 raw ang nakita ng mga inspektor na sumakay sa eroplano. Ibig sabihin, wala sa flight manifest ang 2 pasahero. Tanong tuloy ni Poe sa privilege speech niya noong nakaraang linggo, kaso ba ito ng human smuggling? Ani Poe, sumagot na ang mga otoridad sa Dubai. 7 lang daw ang pasaherong dumating doon, pero sabi ni Poe, kailangan pa rin itong i-verify. Bukas, sisimula ng Senado ang pagdinig nito tungkol sa hinihinalang human smuggling. Pangungunahan ito ng Blue Ribbon Committee, kasama ang Committee on Public Order at ang Committee on Public Services na pinamumunuan ni Poe. Anya, bukod sa mga opisyal, dapat magpaliwanag ang aircraft ground handler na Global Aviation Services Corporation. Sangkot din daw ito sa tangkang pagtakas ng 2 executives ng government supplier na Farmally noong 2021. I hope they attend, otherwise they will be subpoenaed. Una nang sinabi ng Manila International Airport Authority na sapat ang mga dokumento ng Globan. Gayunpaman, nag-iimbestiga rin daw ito para patunayang walang nangyaring human smuggling. Hour Santos, CNN Philippines. Ipagpaliban ang pilot test ng automated elections para sa barangay at sangguniang kabataan polls. Yan ang mungkahi ng chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms na si Senador Amy Marcos. Inaprubahan ng Commission on Elections ang automated polls sa 3 pilot areas, 2 sa Dasmariñas, Cavite at 1 sa Quezon City. Manual ang botohan para sa mga nalalabing bahagi ng bansa. Dismayado raw si Senador Marcos dahil iba ang batas sa premature campaigning sa mga may automated elections. Kandidato lamang sila sa unang araw ng official campaign period habang ang mga nasa ilalim ng manual polls ay kandidato matapos ihain ang kanilang certificate of candidacy kaya mananagot sila para sa premature campaigning. Pwede i-experiment na lang ninyo yung automated, wag naman yung i-apply sa election. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, pag-uusapan ng ahensya ang issue. Breaking news dito sa CNN Philippines, surpresang bumisita sa Ukraine si US President Joe Biden. Ito ang unang pagbisita ng Pangulo ng Estados Unidos mula na magsimula ang gyera ng Russia kontra Ukraine
Pagpapakita raw ito ng suporta ng Amerika sa gobyerno ng Ukraine. Nakipagkita si Biden kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky at kay First Lady Olena Zelenska sa Ukrainian Presidential Palace. Inanunsyo ni Biden ang kalahating bilyong dolyar na halaga ng dagdag na assistance ng US sa Ukraine. Mananatiling nakatutok sa CNN Philippines para sa iba pang detalye ng balitang yan. Update naman tayo sa lindol sa Turkey at Syria. Itinigil na ng Turkey ang karamihan sa search and rescue operations nito 2 linggo mula nang yanigin ang magnitude 7.8 na lindol ang bansa. Pero ayon sa kanilang Disaster Management Authority, walang tigil pa rin ang paghahanap ng survivors sa 40 gusali sa 2 probinsya. Sa katunayan, milagrong nahugot ng buhay ang isang mag-asawa at kanilang anak sa isang gumuhong gusali sa Hatay Province. 296 hours o lampas 12 araw na ipit sa debris ang pamilya. Pero sa kasamaang palad, kahit nadala sila sa ospital, binawian ang buhay ang kanilang 12 anyos na anak. Samantala, bumisita naman sa Turkey si U.S. Secretary of State Antony Blinken para makiramay sa mga biktima ng lindol. May dalang magandang balita ang top U.S. diplomat sa kanila. We've had about $85 million worth of assistance poured in immediately for housing, water, and food, and medicine, and clothing. All that in the immediate days following the earthquake. Today I can announce that we will be putting in another $100 million to assist those who are so desperately in need. Umabot na sa $185 million o higit sa 10 billion pesos, 10 bilyong piso na itulong ng Estados Unidos sa quake survivors. Bukod pa yan sa $66 million o 3.6 billion pesos na tulong ng ilang U.S. non-governmental organizations. Mahigit 46,500 na ang nasawi sa Turkey at Syria dahil sa malagim na lindol, kabilang dyan ang isang Pinay at 3 niyang anak. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Ankara, Turkey, natabunan ang tirahan ng mag-iina sa syudad ng Antakya. Nailibing na doon ang mag-iina ng kanyang Turkish na asawa. Minamadali naman ng mga otoridad ng repatriation efforts para sa mga Pilipinong nais makauwi ng bansa. Mahigit 20 pamilyang Pinoy ang nananatili sa embassy shelter. Pwede mong makita, pwede mong marinig. Shocking what's inside. Nagpakawala ng 2 pang ballistic missiles mula sa kanilang western coast. Ayon sa Defense Ministry ng Japan, tinatayang bumagsak ang 2 missile sa Sea of Japan sa labas ng kanilang exclusive economic zone. Ito na ang ikalawang missile test ng Pyongyang sa loob lang ng 3 araw at ikatlo mula nang magsimula ang taon. Tumugon naman ang Estados Unidos na magkahiwalay ng air drills kasama ang South Korea at Japan. Hindi ito nagustuhan ng North Korea at tinuturing itong quote, provocation o pag-udyok. Babala ng Pyongyang, magpapakawala sila ng mas marami pang missiles kung hindi ititigil ng US ang kanilang military drills sa rehiyon. Nakatakdang magsagawa ng nuclear tabletop drills ang US at South Korea sa Pentagon ngayong linggo. Sa Estados Unidos, pinatay ang auxiliary bishop ng Archdiocese of Los Angeles sa kanyang tahanan sa California. Ayon sa pulisya, binaril sa dibdib si Bishop David O'Connell noong Sabado. Inaalam pa kung sino ang may kagagawa ng krimen. Nagsilbi si O'Connell sa Archdiocese of Los Angeles ng higit 45 taon. Inilarawan siya ng ilang pari doon na tahimik at taong may malalim na pananampalataya. Sa United Kingdom, nadiskubre ang isang dinosaur footprint sa baybayin ng Yorkshire. Ito ang bakas ng paa ng isang megalosaurus, ang itinuturing na pinakamalaking 3-toed footprint na natagpuan. May haba itong 1 metro, higit 3 talampakan. Hindi makapaniwala ang isang local archaeologist na natagpuan nila ang dambuhalang footprint. Karaniwan kasing maliliit lang na dinosaur prints sa makikita sa tinaguriang Dinosaur Coast. Ang megalosaurus ay isang carnivorous dinosaur na nabuhay 166 million years ang nakararaan.
Kilalanin kung sino ang bumida sa Team Giannis sa panalo nito kontra Team LeBron ngayong NBA All-Star Game at bukod sa pagiging bida, Hollywood actor Michael B. Jordan may iba pang papel sa pelikulang Creed 3. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Cool updated news, information, issues, public service, entertainment, negosyo, ekonomiya kag manamo pa ang trip niyong pamatian. Ari na ang Labay-Labay sa Labay. Tagsa ka Domingo, las 11 to las 12 sa Udto. Labay-Labay sa Labay. Hosted by veteran broadcaster Jun Julita. Labay-Labay sa Labay. Bantay kag pamati sugod Enero 16 tuig 2022 Domingo nga adlaw las 11 tugtog las 12 sa Udto ang Knowledge Hour, isa ka oras nga programa sa radyo nga puno sang informations, educational, mga tips kag features para makatuon ka may papremyo pa. Knowledge Hour ubod kay Ronda Reyna Hapitana Salinas. Knowledge Hour. DYKB Radio Ronda. Ini si Ronda Glyn Makiling Tuba nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay las 5 ang tatna sa hapon sa tagsaka sa Sabado nga adlaw diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radio Ronda sa Bacolod. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Aprobado na ng komite sa Kamara ang isang resolusyon para baguhin ang saligang batas, mungkahin ng isang dating punong mahistrado gawing hybrid ang pagpili ng mga delegado sa Constitutional Convention. May ulat si Sian Arcangel. Mahigit isang linggo matapos sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya prioridad ang charter change, inaprubahan ng House Committee on Constitutional Amendments ang resolusyon ng parehong kapulungan ng Kongreso para magdaos ng Constitutional Convention. 17 mambabatas ang bumoto pabor sa resolusyon. Nag-abstain naman sa pagboto si Northern Samar Representative Paul Daza. Kontra sa resolusyon ang 3 miyembro ng Makabayan Bloc. Babala nila baka isama sa panukalang amyenda ang pagpapahaba ng termino ng mga halal na opisyal. Once the process for amending the Constitution is commenced, nothing will prevent the delegates to the Constitutional Convention from proposing new amendments not contained in the bills and resolutions filed at the committee. Sa loob ng isang buwan, nakapitong pagdinig ang komite sa Kamara at buong bansa para alamin ang pulso ng publiko ukol sa Chacha. Ayon sa pinuno ng komite na si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, karamihan raw ng kanilang mga natanong na eksperto at ordinaryong tao pabor na baguhin ang 1987 Constitution. Suportado rin ng business groups at mga ahensya ng pamahalaan ang Chacha. Partikular nilang isinusulong ang pagluluwag sa ilang probisyong pang-ekonomiya para raw makahikayat ng mas maraming dayuhang kapital. Ayon sa Management Association of the Philippines, mas madaling maisusulong ang Chacha kung limitado sa probisyong pang-ekonomiya ang babaguhin. If we have to amend our Constitution, let's just concentrate on those 3 provisions which I cited. It's really very hard to change our Constitution because we've got 2 chambers. Mungkahi naman ni dating Chief Justice Renato Puno, idaan sa parehong eleksyon at pagtatalaga ng pamahalaan ang pagpili ng mga delegado sa CONCON. I therefore suggest to your honors that they call for a hybrid constitutional convention. Hybrid in the sense
that membership of the Constitutional Convention will come from election and from appointments. This hybrid model has been used in other countries with no serious constitutional issues raised against it. This model will assure a constitutional convention that is both independent and competent. Ayon sa pag-aaral ng National Economic and Development Authority, posibleng umabot sa 28 bilyong piso ang gagastusin ng gobyerno kung magkakaroon ng hiwalay na eleksyon para sa mga delegado ng CONCON at plebisito para ratipikahan ang mga pagbabago sa konstitusyon. Liliit ang gasto sa 331 bilyong piso kung isasabay ang plebisito o eleksyon ng mga delegado sa CONCON sa susunod na barangay o national elections. Pero para kay Puno, hindi dapat maging issue ang gastos para sa CONCON. Let us not count the cost of calling for a convention. I look at the cost as more of our investment in the future. Magkakaroon ng isa pang pagdinig ang komite ni Rodriguez sa Miyerkules para pagdesisyonan ang mga detalye ng ikinakasang CONCON. Sian Arcangel, CNN Philippines. Nagbigay ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ng ulat sa Kamara tungkol sa implementasyon ng Philippine Mental Health Law, pero ayon sa mga mambabatas, hindi malinaw ang usad na mga inisyatibo. Ang dahilan nasa ulat ni Catherine Cruz. Kinwestiyon ng mga mambabatas kung bakit hindi iisa ang mga programang ipinatutupad ng mga ahensya ng gobyerno para tugunan ang kalusugang pang-isipan ng mga Pilipino kaugnay sa Republic Act 11036 o ang Philippine Mental Health Law. Isa sa mga ito ay tungkol sa napakaraming helplines para magsumbong o humingi ng tulong, pero hiwa-hiwalay naman ang pagkalap ng impormasyon. Yung iba po na mga iba-iba, tama ba? Iba yung CWC, iba yung NCMH, right? Iba yung number, hotline. Yes po. Iba rin yung number ng DepEd. So, what happened? Tapos paano po yung binubuo sa actual? Sino pong nagkukuha ng buong data nun? Giit ni Congresswoman Stella Kimbo, dahil kanya-kanya ang mga ahensya sa mga programa, hindi klaro kung paano niro-roll out ang mga ito. Ang problema, parang fragmented ang efforts ng mga agencies, and nakakalungkot yun because it is very clear in the law that the government's plan needs to have three features. One, it has to be rational. Two, it has to be unified. And three, integrated. Sagot ng Council for the Welfare of Children, may mga plano raw ng pakikipagtulungan sa mga ahensya para mapadali ang referral ng mga kaso sa tapang otoridad. We are also in the process of having an MOU with the Department of Education because they have their own helpline, and perhaps we can link our helpline to them so that if the concern is school-related, we can refer to them, and if it's not school-related, they can refer to us. Basta po at the end of the day, may natatakbuhan po yung bata. Nangako naman ng Health Department na tuloy-tuloy ang pagbuo ng mga module para tulungan ng mga guro na matukoy ang mga pangunahing babala ng mental distress ng mga estudyante. There were 36 teachers who were participated po in the session po. So, dinedevelop pa lang po yung pilot. We commit naman po to scale this up. No? So, we actually have series of batches that are scheduled for this year to expand po this pilot. And we'll reassess na lang po how we can scale up further with DepEd on the trainings. Para naman kay Sofia na grade 10 student mula sa John Dewey School for Children, mahalaga raw na bigyang pansin ang mga paraan para masiguro ang kapakanan at kagalingan ng mga kapwa niya estudyante. Mentally healthy students are ang mga paaralan na gumawa ng mga inisyatibo para sa mga mag-aaral tulad ng nature walk, yoga at meditation na tutulong mapabuti ang kanilang mental health.
bagong site ng Bilibid batay sa 2006 proclamation ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sabi ng Masumi Geo-Reserve, may private rights na ang lugar na inaangkin ng Bucor at ito ay protektado ng isang kontrata. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, na paabot na niya kay Environment Secretary Antonia Loizaga ang issue dahil ang Bucor ay nasa pangangasiwa ng Justice Department. We will speak with one voice on this matter. There should be no problem. Pro-environment tayo, hindi natin kalaban ng environment. May mga tao lang siyempre na alarmist tungkol dito kasi the title of even Masungi belongs to the government. And it is a heritage. It's a heritage of the Filipino people. It does not belong to one foundation at all, but to all the Filipino people. Paliwanag ni Bucor OIC Gregorio Katapang na sisikapin nilang gawing environment-friendly ang itatayong istruktura. Para kay Justice Secretary Remulla, dapat maghain ng angkop na pleading si dating Senador Laila De Lima para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Mag-aanim na taon na si De Lima sa kulungan dahil sa kinakaharap na drug cases. Binanggit ni Remulla ang petition for habeas corpus na ginamit ng dating Chief of Staff ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senador Juan Ponce Enrile na si Gigi Reyes sa kanyang kaso ukol sa umano'y pakikinabang sa pork barrel scam. Nakalabas na ng bilangguan si Reyes dahil nilabag umano ang kanyang constitutional right to a speedy trial. Ako, I'm not objecting personally, no, to any plea that will free anybody from jail. But syempre, this is something better discussed in court. It is a power left to the judges to decide, and even to the higher courts if need be, if they want to go to the higher courts. Isinusulong ng isang international organization ang paglaya ni dating Senador Laila De Lima. Sinabi ng Switzerland-based Inter-Parliamentary Union na dapat lang palayain si De Lima matapos bumaligtad ang mga key witness sa kanyang drug case. Dagdag pa ng IPU na malinaw ang panggigipit lang kay De Lima ang kanyang kaso matapos niyang silipin ang war on drugs ng Duterte administration. Kasama sa hiling ng Inter-Parliamentary Union na ibasura ang kaso ng dating Justice Secretary. 2017 na makulong si De Lima matapos idawit sa Bilibid drug trade. Una nang binawi ni ex-Bucor Chief Rafael Ragos ang testimonya niya laban kay De Lima. Sinabi ni Ragos na ang dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang pumilit sa kanya na idiin si De Lima. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Wala pang isang buwan mula nang mawala ang isang Cessna plane sa Isabela. Isa pang Cessna ang pinaniniwalaang bumagsak sa tarik ng Bulkang Mayon. Tanging air assets lamang ang nakalapit sa sinasabing wreckage site ng nawawalang aircraft. 25 veteran mountaineers sana ang aakyat ng bulkan pero hindi natuloy matapos silang paalalahanan ng PHIVOLCS na nakataas pa rin ang Alert Level 2 status nito. Naka-standby naman ang naval helicopters na may rescue hoist. Kanina, walang nakuhang visual ng wreckage ang isang flight dahil sa sama ng panahon. Nagpatawag na rin ng meeting ang incident commander na si Kamalig Mayor Caloy Baldo. Maulang umpisa ng linggo maasahan ng mga nasa Luzon, lalo na sa silangang bahagi nito. Dulot yan ng isang low pressure area. Maaring magdala ito ng kalat-kalat na pag-ulan sa Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Mainland, Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Pero ulat ng Pag-asa, mababa ang posibilidad na maging bagyo.
ng diesel. Para naman sa mga bahay at negosyo na gumagamit ng kerosene, magiging mas mura ito ng 25 centavos kada litro. Base sa oil price monitoring ng CNN Philippines as of February 20, mula na magsimula ang taon ay aabot na sa 6 pesos ang itinaas ng presyo ng gasolina kada litro, habang bumaba naman ng 1 peso at 10 centavos ang diesel at 50 centavos ang kerosene. Susunod, Team Giannis wagi laban sa Team LeBron sa 2023 NBA All-Star Game at single mom pasok sa official candidates list ng Miss Universe Philippines. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Bantay kag pamati sugod Enero 16 tuig 2022 Domingo nga adlaw las 11 tugtog las 12 sa udto ang Knowledge Hour, isa ka oras ng programa sa radyo nga puno sang informations, educational, mga tips kag features para makatuon ka may papremyo pa. Knowledge Hour ubod kay Ronda Reyna Hapitana Salinas. Knowledge Hour. DYKB Radio Ronda. Ini si Ronda Glyn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay, las 5 ang tatna sa hapon sa tagsaka sa Badong Adlaw, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. DYKB Radio Ronda. Ini ang Radyo Ronda Balita. 3 ka beses kada adlaw nga puno sang pinakalabas nga balita ginadulong sa inyo sang RPN DYKB News Team. RPN Radyo Ronda Balita, magaling Lunes tugtog Biyernes nga adlaw. Tagsa ka alas 6 sang aga, alas 12 sang ugto, kag alas 5 sang hapon. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Para sa inyo nga mga concerns, magpakig-angot sa telepono 458-8015 o kung mag-email sa rpndykb@gmail.com. Ronda Hanay sa Barangay. Ang Ronda Hanay sa Barangay nagapalayag sa kahanginan tag sa Kasabado alas 5 sang hapon sa pag-alagad ni Ronda Glen Tuba kag Domingo nga adlaw alas 10. Ang Team Giannis na matamo ang 184-175 na panalo sa Salt Lake City sa US State of Utah kanina. Siya rin ang kinilalang All-Star Game MVP. Unahan ng dalawang koponan na maabot ang 182 points kung saan nagsilbing game-winning basket ang three-pointer ni Portland Trail Blazers guard Damian Lillard. Pumida naman para sa Team LeBron ng Celtics teammate na Tatum na si Jaylen Brown na kumamada ng 35 points. Saglit lang naglaro ang dalawang team captain, wala pang isang minuto ang inilaro ni Giannis at naka-score lang ng 2 puntos dahil sa iniindang wrist injury. 13 points naman ang itinalaga ni James na hindi na bumalik sa second half dahil sa tinamong hand injury sa isang shot block attempt. Ito ang unang panalo ni Antetokounmpo sa 3 salang niyang bilang team captain, habang unang talo naman ito ni James sa 6 na team captain stints. Sa iba pang events ng All-Star Weekend, agaw eksena si Philadelphia 76ers guard Mac McClung nang dominahin niya ang slam dunk competition. 3 sa 4 na dunk ni McClung ang nakatanggap ng perfect 50 points mula sa judges, kasama ng isang 540-degree reverse slam. Inungusan ng 6'2" guard si Trey Murphy III ng New Orleans Pelicans sa finals. Samantala, pinatunayan ni Damian Lillard na isa siya sa best marksman ng liga nang iuwi niya ang 3-point contest crown. Umiscore si Lillard ng 26 points sa final round para daigin si 2020
3-point king Buddy Hield at Tyrese Halliburton ng Indiana Pacers. Samantala, hindi pumayag ang Team Jazz na mapahiya sa kanilang home court nang magkampiyon sila sa Skills Challenge. Nagtulong-tulong sina Phil Amgar, Jordan Clarkson, Colin Sexton at Walker Kessler para talunin ang Team Antetokounmpo at Team Rooks. Sa PBA naman, dito sa Pilipinas, winning putback ni Calvin Oftana nagbigay sa TNT Tropang Giga ng kanilang 8th win at solo leadership sa Governor's Cup kagabi sa PhilSports Arena sa Pasig. Tabla ang laro kontra San Miguel Beermen 103-all. Nagbintis ang layup ni TNT import Ronde Hollis Jefferson pero nasa ilalim si Oftana para sa cleanup job. Bukod kay Oftana na may 14 points, 4 na iba pa ang double-digit finishers ng Tropang Giga sa panguna ni Jason Castro na may 21 puntos. Sa panayam ng Sports Desk, ibinahagi ni Head Coach Jojo Lastimosa ang isa sa mga naging susi sa panalo nila kontra Beermen na dating katabla nila sa tuktok ng standings. Sa isa pang laro, tinapos ng Barangay Ginebra San Miguel ang 2-game losing skid nito ng tambakan ng Blackwater Bossing 119-93. Nangunas crowd favorite team si Phil German forward Christian Stan Hardinger na nagtala ng 27 points, 6 rebounds at 5 assists. May 4-2 win-loss record ng Ginebra matapos ang magkasunod na talo sa Magnolia Chicken Templados Hot Shots at sa San Miguel. Sa boxing, iba na ang makakalaban ni the Filipino Flash Nonito Donaire Jr. para sa vacant WBC World Bantamweight crown. Aprobado na ng WBC ang bakbakan ni Donaire at may kanong si Alejandro Santiago para sa titulo matapos matras si Jason Maloney ng Australia na bakante ang WBC crown ng iwan ito ni Naoya Inoue ng Japan upang umakyat sa Super Bantamweight crown. Maaari nang simulan ng dalawang grupo negosasyon sa kanilang laban. May 42 wins at 7 losses ang 40-year-old na si Donaire habang may 27 wins at 3 losses naman ang 27 anyos na si Santiago. Pinangalanan na ang official top 40 candidates para sa 2023 edition ng Miss Universe Philippines, kabilang ang isang single mom, returnees at pageant veterans. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sanwani. Sam. Pia, kasabay ng kabi-kabilang pagbabago sa Miss Universe 2022, hindi rin nagpahuli ang ating bansa sa ilang transformational changes. Isa dito ang pagpasok sa top 40 official candidates ni Miss Global Philippines 2018 at single mom na si Mary Aileen Gonzalez. Siya ang kauna-unahang nanay na pinayagang sumali sa pageant matapos baguhin ng Miss Universe Philippines organization ang ilang qualifications gaya ng height requirements at civil status. Nagbabalik din ang mga runners-up ni Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi na sina Pauline Amelings, who was crowned Miss Universe Philippines Charity 2022, at Michelle D. bilang Miss Universe Philippines Tourism 2022. Ito na ang pangatlong pagkakataong sumali si Amelings sa Miss Universe Philippines pageant habang pangalawang beses naman para kay D. Kabilang din sa top 40 ang ilang pageant veterans gaya ni na Miss Grand International Philippines 2021 Samantha Panlilio at Reina Hispano-Americana 2021 third runner-up Emmanuel Vera. Present din ang fresh faces sa pageant gaya ni Mary Angelique Manton na isang vlogger. Samantala, engaged na ang Pitch Perfect star na si Rebel Wilson sa girlfriend nitong si Ramona Agruma. Ibinahagi yan ni Wilson sa kanyang Instagram kahapon featuring pictures of the couple in Disneyland. Ito rin ang lugar where Wilson and Agruma went public sa kanilang relationship noong June 2022. Matatandaang noong November din, they welcomed a daughter, Royce Lillian, via surrogate. Bebida ang American actor na si Michael B. Jordan sa action-packed boxing movie na Creed 3. Ito rin ang kanyang directorial debut. Matagal na raw niyang plinano na gumanap at mag-direct sa isang pelikulang very personal to him. Dagdag pa niya, ito ay isang original story, a sequel, and a trilogy all-in-one. Natatalakay sa buhay ng character ni Adonis Creed after dominating the boxing world. Ngunit nagbago ang lahat matapos ma-meet nito ang childhood friend and former boxing prodigy na si Damien, played by American actor Jonathan Majors.
Bigong masungkit ng Triangle of Sadness star na si Dolly De Leon ang Best Supporting Actress Award sa katatapos lang na British Academy of Film and Television Arts o BAFTA Awards na ginanap sa London. Siya ang first Filipino to ever get a BAFTA nomination. Sa isang interview, sinabi ni Dolly na this is a huge honor for her. Kabilang international nods na ang nakamit ni Dolly dahil sa performance niya sa pelikula. Kabilang dyan ang Cannes Film Festival, 80th Golden Globe Awards, 48th Los Angeles Film Critics Association Awards, and the Satellite Awards 2022. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Lunes, February 20, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. At ito ang Newsnight. This program is brought